guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto naman tayo ng chicken chopsuey. Kailangan lang natin ng repolyo, sayote at itlog ng pugo, beans and carrots, ang panahog nating chicken, evaporated milk, and bawang at sibuyas. First, hiwain lang natin ang ating mga gulay. Pag nahiwa na natin lahat, simulan na natin igisa ang bawang at sibuyas. Lagyan natin ng konting patis, ang ating chicken,
Ako kasi una ko nilalagay ang sayote para mas lumambot ito. Natin ilagay ang pinagpakuluan ng ating manok kanina. Lagay na rin natin ang ating carrots at beans. Takpan lang ito hanggang sa kumulo. At pag okay na, tinimplahan na natin siya ng salt and pepper to taste. Since mabilis lang lumambot ang ating repolyo, huli natin itong ilalagay. Lagay na rin natin ang ating evaporated milk. Tip lang, sa huli natin ilalagay ang ating milk para hindi mawala ang pagka-creamy nito. Ilagay na rin natin ang ating quail egg. At okay na siya. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli. Bye!